La, mas malaki to ah. Magano ka na ako sa dito. La, yung ping-ping na lang di mo na maubos. Ba? Laki ah. Isang mahalo, ha? Natawag ko rin ka. Pula-pong pula. What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning, good morning, good morning. Ayan, nandito kami kay pupunta kami kay Kaglen. Maghahango kami ulit ng isda dahil nakauwi na sila para Palawan. Marami daw silang huli. Ayan, meron daw silang isang nakuwang tuna sa atin daw yun. Charot. Baka mahal yun ha. Bayaran natin ang bigas. Liturin natin. May sumama daw sa kanila, pain nilang isang tuna. Sarap yun, Tuna bigay. Ayan, first time ni GJ. Hindi ah. Ay, di ba? Second time. Ako, first time. Ating driver, si Dan. Ayan, Los Angeligaya, Good morning. Nag-shade pa. Kala mo naman, saan magpunta ay? Sila ay sa kasama din natin sila mamaya. Nauna na sila dahil may pinuntahan sila sa sa district. Oo. Yan naman si Tita Kasiran na. Ang cute naman, may bag pa. Iniwanan na kasi tayo lahat. Nahiya sa Oo, kasya. Ay, maganda. Ay, maganda. Tayo magtulak. Isagwanin nyo na. Sagwanin na natin. Nakasapatos pa rin nga rin ako. Ako magtulak dyan. Magkusog ka doon, Uncle. Sit ka doon, ako mag-drive. Ito yata ang hindi mo alam. Hoy, Magsagwan. Alam mo yan? Pang ano ka lang, manubila. Oy, huwag muna kayo makanain. Huwag muna kayo nakasintro man dyan sa lubi daw. Paano makanain? Tara na sa Palawan! Oh my God. Oy, magagat yan Ano? Nakapasok man dyan. May tulog ka mo lagot pa atin. Baka magdamag tayo, hindi. Kanap-lapit na nga Usap man dyan sa lubi dyan. Hindi man siguro malalim yan dyan. Ano ko rin? Second day. Ay. Kapatid ko. Kapatid ko siya. Pili daw. Nakialam na Kuya Glenn! Bye-bye! Oh. Baliktad! Ayun na, may tagatulak na ang Thank you. Oy, baliktad man gayam yung turong ng driver namin. Ang rin kayo ba yung nagkontay? Oo. Mas malaki rin. Okay, ayun na si Oo, balik na kayo dyan. Ay, wait lang. Talaan na kasi kagat kayo. Wala pa. Daw kasi kayo magsayo. Hop. Hawak. Saan ang tugo? Hawak. Kuya ka. Kuya. Nakaunta? Sige, akyat. Mahawak na siya. Mahawak na naman. Malamig. Sorry na rin kami. Nakalimutan Sama ka rin sa anak? Baba na, uwi na tayo. Tara na, mag-alis na tayo. Magpusit. Agoy. Ay na. Maminwek. Ayan na. Babay mo sa tigrita. Di pala muna magkano. Oh, si JJ. Wala abutin tayong hapon pag si JJ maghango. Aroy! Palalaki Tingnan na. Madami. Ayan guys, huli lang Dapat mga sa atin. Paano dos diamond doon? Ha? Mamaya. Puro panuping pa din no? Marami yan sa nakukuha ng mga panuping. Dapat nakabutay, hindi man siya tayo magpaay. Kaya lang matutok na naman Wala mo na disjunge na. Ganda nga yan. Kabalin si Tune, tawagin mo.
Ron! Ron! Bili ka ng tubo. Tama tayo. Ulin sa ano? Ulin! Tama tayo. Ulin! Hindi pa man buksan sir. Saan yung tuna niyo kuya? Nasa ilalim? Diyan. Mahaba? Gano'ng kalaki? Wow. Excited ako dun sa tuna. Dami yung pao. Kasi ito, ano lang ito Matinig ha? dati ngayon eh. Ano yan o? Bayang. Oh. Bayang mag-ilaw. Wala, ang laki. Kalapat. Ikonante. Kalapos yun. Parang plato ah. Ganyan mo lang hindi na makita. First class. Aligyan yung test. Sorry po yun. Mga pasikritang ano. Agihan. Hello po. Good morning. Sila. Lipat daw na naman kami. Nandito na naman. Makigulo na naman tayo. Okay, may nag-order na pala ng tuna. Sabi siya. Ito lang ako ang uwi namin. Ano ba? Anong blue marlin daw? Lagi na lang kami sa patangan naghahango eh. Oo. Kaya dito Iba na naman naman. tayo sa bangka. Ano naman to? Ito talaga ang tunay na nilagay dito. Tuloy na ako. Oo. Ilagay, ay Kuya Dan, ilagay na natin to sa patangan natin Ay, ha. hindi buhay. Naligaw si JJ. Kita natin si... Magtaka, yun na, doon sila magtaka. Mer, baka Hindi ka naman magbabae. Ilagay mo dito kasi. Papupula ko. Baka, Mer? Ano Jack? Ano Jack? Yung motor Jack? Tagapala kayo doon. Mer? Jack. Ulan to. Si Gardo Brisoso. Tuwag-tuwa. Tayo na doon. Kaya mo dito na mag-ano na. Bunso lang yung nahuli natin sa patanga Oh, Kuya to, Dan. pre. Buta pre. Buta. Karito mo. Kami nangiwili eh. Yung mga ulo na ngayon lang makakita ng ganitong isda. Pre, ano nga pre? Pangsalok ng gilo. Sila mama ko na maghahalwat ang sila daw. Yan, magagano naman. Ito bro, pag try ka matinig. Diba, pasali-sali na naman kami? Oh. Hindi dala kayo ng tagahalot eh. Yung masarap ba? Yan ang masarap. Great. Sinigang. Si tatay na nagalwat, oh. Ganda siya. Galuwat po ganito. Dandahan ko yun. Huwag mong ginagano'n. Kuya Dan ang konte. Buntis bro. Maano kayo ng tusok ng kwan? Hindi, sanay yan. Tuwa. Kadaming ano, kalapwa, lapu-lapu. Doon na lang siya ba diyan? Diba kayo na sa super? Baka mayroon pang may mga, yung iba dyan may sima pa. Ah, kalaking lapu-lapu. Okay na. Next. Okay. Okay, next. Ilahin niyo doon. Yung mga ano, ilahin nyo doon. Dagat tayo ngayon. Ito lang naman. Ikaw Kuya Dan, kasama ka na yung vlog. Ito yung kulay niya, oh. Negro eh. Negro na, negro. Ba't kami di galaot, negro ka din? Hoy! Sana pwede tayo magsama, no? Nagabilad kayo sa talukan. Iwalay na, iwalay. Iwalay na, iwalay. Export na, export. Tama nyo nga si Papa at si Dan. Minsan. Nay! Tama tayo kay Elmin sa? Lapu-lapu na. Yung ilagay ang pula. Yung pula ito. Ha? Ang isda to Kuya, oh. Ang ganyan. Oh, Sipi. Sipe. Sipiin mo. Hindi na, gagawin mo na yun. Kasi? Ha? Ito na yung ako yung...
20 days. 20 days. Bagbagyo kasi, no? Bagyo eh. Tambay kami sa Kalangit. Kaya napatagal ang uwi nyo. 10 days lang dapat eh, no? Ayun na, puro puno. Ito, ito. Kabila lang ako pa rin. Yan daw sa kabila, Dan. Mamaya. Ilang katulad, baka hindi nyo makalabas ano? Sabi? Er, maglagay ka ng tubig sa banyera, hugasan yung mga ano ha? Yung mga parang mga ano. Oo ha? Mga sariwa, wag na yung mga ano lang. Hindi mo na ito. Hindi na ito, antay lapu-lapu lang. Puro lapu-lapu to. Oo, lapu-lapu ka. Pang-export kasi nila to. Wala pang isda dito. Panglawa. Wow! Bye! Laki ah. Yan palang ginasabi ko. Ayo. Ayo. Tunay. Tunay na isda. Bantay. Bantayan. Just lang kita batch kung ilang kilo ha? Sige. Bantay? Dito man ka. Dito ba? Tabi. Laki oh. Wow! Sabi mo, ano yun? Laki oh. Apa, kabit yata. Buhatin mo yan. Banyera, isa pang banyera. Para tuloy na sa banyera sa mga ano. Hindi na makaabot sa angkin. Dapat yung pali-yelo. Hindi na tanggal yan. Paano natin muna dito, bumilipat natin yung hilo dyan. Nag-enjoy sa paghango ng isda. Oo, nung una ako rin nag-enjoy dyan eh. Trabaho ko, napagod ako. Ganito rin nung ng trabaho ko. Yung walang butas tayo. Kaya lang nabulok lahat yung huli namin. Walang ilaw. Walang hilo. Kaya natanggal kami. Tanggal. Lagay? Kami ng may-ari ng bangka. Bakit ba naman kasi mag-isda kayo? Wala kayong dalang yelo? May ano yung ano isda to? Pumunta sa Patanga. Kaya lang punta sa Patanga. You know? Malaki. Pampano. Ay, talaga. Ganyan kamay ko dun sa ano? Pre, kaya yung hilo pre. Dito. Ano natin sa ano, dyan. Para Isa kayo. pintas siya. Okay. Ayan. Kargaan mo yung hilo. Bilid mo nga. Yan yung Laging taas tayo, kaya ganyan. Yung taas na pile. Di ba, pati yung bukas, so yung hilos taas. Ganda tignan ko. Ito pang export nila ba? Iluwas nila ta? Sa Manila? Oo, lumot ko. Ini butas to bro. Itong lapu-lapu guys, pang luwas yan. Ito yung mahal oh. Yan. tawag ko rin ka. Lapulapong pula. Yan yung pinakamahal na lapu-lapu. Yun, no? Oh, yeah. Kulay red. Ito red ka? Pinakamahal guys, ang lapu-lapu. Yan. Dito gawat tayo. Kabila. Ano kitang hilo? Yan. Ito. Ano yung malaki dyan? Ito yung malaki po. Laking lapu-lapu. Ay, paborito. Ayan
Kailan na ba? Banyera, Mira. Ha? Banyera. Pangatlo na ba yan? Dalawa ko lang. Pangatlo? Talakitok daw. Laking talakitok. Oh. Pinakaunang huli siguro yan. Nasa ilalim na eh. Dako doon! Ibayad ako! Ibayad ako! Daw. Magbabayad ako! Sila na kabayad! Okay, lagay kayo ng lagay. Magtanggal kayo yung suko. Dako doon! Gigi rin dyan sa kabila. Banyera pa. Uy. Patulis ng muso nitong isda na to. Yung isda yan? Anong isda? Ano kuya? Bugso. Bugso. Patulis ng muso. Panyang kuya. Okay, next. Bodega. San Piligaya. Ang maghango. Alam ko tayo mo ko. Bakit babalas ka? Kunti lang. Okay lang. Kunti lang yan. Kunti lang to? Hindi ka gaya nung nagdalawa na puno. Ay, ano yun na? Pares lang rin. Pares lang rin na. Gabang kasi nakaraan. Gabang dyan. Gabang rin dito. Pasalok na yun. Ayan o. Marami puno. Isa pa ha. Ay, Parang balon lang ah. kuya ganit na. Ano mo pre? Magbuna ka. Saan yung lagayan nito, Gret? Ito ang mga fresh. Yan, ito yung mga nahuling nila. Ayun natin. Saan ay? Kinanay daw. Ayun isa daw. Ay, baliktad daw. As dyan na. Baliktad. Iwan ta? Hindi. Kalawin niya eh. Nakain yung gulit. Ay, hindi na. Presto, presto. Maganda pa. Baka plato lang. Yung? Plato. Hindi sa baba. Grabe ang laking mga agat guys oh. Bawit pre. Si Allen, may nahuli na kayong ganyang kalakay? Oo. Na mga agat. Oh, di ba? Ang laki-laki. Pasok na dito yung ano guys, so, yung kamao. La, ano yun? Oh, ano yun sa dila? Dila. Ang laki na rin dila. Mas malaki pa yung dila niya sa akin. Ito na lang guys yung bilhin natin at masyadong malaki yung tuna. So yan guys, ito na po yung kanilang nahuli galing Palawan. Ito is diretso na to Manila. Biyahe na yung Manila para doon na siya ibibenta. Itong mga lapu-lapu pala guys, ang kilo niyan is 1,000 ang per kilo. Sobrang Sabi mahal. ni Kaglen, kapag umaga lang daw, ang kilo niyan 1,000. Pero, Kapag fresh pa, pag mga tanghali na, nasa 800 na lang. kahit pa mahal pa din. Kaya palitin kainin nyo yung sayangin. Swerte mo kung ano, kung puro ganito yung nakukuha mo. Sa ano? restaurant nila dadali niyan, yung mga ano daw. Order daw siya. Swerte mo pag ganito lahat ng huli mo, kamahal. Biruin mo yung 800 ang per kilo. Kaya Ilang kilo? 30 kilos. 25 times 800. 20,000 na yun? Oh my God. Sa 25 kilos. Oo, kasi tinanggal ko yun, di ba? Kasi nga, ano, Oh, yung lalagyan. Isang banyera lang. Baka 20,000 ka. Gaganda ah. Grabe.
Wala to. Ito. Ito mahal. Yung pink na yan. Kupag. Ang tawag yan. Ito. Tulo ah. So yun guys, ito ang ating binili kaglan. Siyempre meron din yung pa doon yung gano'n. Tagango na kasda. Ayan. Thank you so much kaglan. Sila po magiging madam. Susunod pa kami sa bangka. Ayan, sa mga solid subscribers natin dyan sa mga ka-Dragon Fruit Ladies. Ayan, subscribe nyo po ang kanyang channel. Ito po yung YouTube channel. Glenn's TV Fishing Adventure. Kailan ulit alis nyo, kuya? Wala pa? Baka kalimutan mo yung bigas mo, mag-ambon. Magbasa ka mo dyan. May malaki kami nakita dito. Lapu-lapu yata yan eh. Ang talakitok yan. Isang banyero na. Ay, ano yan ay? Ito ba talakitok? Ito nga. Talakitok yung malaki. Ito po lapu-lapu. Nakalaki. Alam, may ganyan pala kakalaki daw. Ito ba ito? Pili ka mga gago. Ano to, ate? Ang lapu-lapu rin? Grabe naman yan daw, baboy na. Baboy na talaga yan. Bigat yan. Hindi kaya na. Ilang kilo kaya yan? Tayo bang 35. 35? Ang tiligay, mas mabigat pa yun sa'yo. Talaga. Ay, magkatimbang kami. 35 ka dahil? Oo. Careful. Apo, nagdagkailan na yun. Ano? Hindi ganyan din ako mabigat. Siguro kung nagsama tayo, ganyan pala yung makamagoy na tayo. Laro! Baka na. Nagdagkailan na. Ayun po. May ibos mo pa yung data? Buti kong mabili yan. Sino rin magbili ng... Eh, chap-chapin na nila na. Oo, chap-chapin na nila. Kala ko isang buo na ibenta nila eh. Ito oh, nagdagkaw. Lapu-lapaw? Ito talakito. Ay, di, ano yan? Gansa, ano yan? Gansa. Gansa. Tatlo lang naman. Ito lalaki. Carlos, ito lalaki ng suda. Ba't sila, kuya, ano, walang nahuling ganyan kalaki? Tuna lang, tuna. Tuna lang sila. Baka China sila. Tayo sila. Makita kong ganyan sa special taxi pa. Aswa! Lalo, lalo kalaki. Sirina. Ay! Ala, ito pa oh. Ala kayo. Ala. Ala, mas malaki to ah. Magaluga nga ako isang kilo. Ala, yung ping-ping niya lang di mo na maubos. Mokat. Oh, yung Ay, pa. Ayan pa. Maliliit. Pangpain. Ilan na yun nandun? Nagdakalato yun eh. Grabe naman yung isda. Kaputing yung kabel Atin pa lang yun. Ilan na yun? Siguro nahuli nila yan. Nagasigawan sila. Nagasigawan ni Kay. Kuya, saan nahuli yan? Sa pain lang? Opo. Ano, naiangat niyo pa yung pain nyo? Double yun na. Nagdadaktalan na yun. Paano naiangat yan? Isa pa lang yan. Oh, baka pag may guyod ka, may sama ka dahil. Eh, ikaw naman natin yan. Linisan pa kaya yan? Oo. Oo na yan. Grabe ng graso. Hindi natin ako yan.
Bangka na siguro yan, malalayo. Ating painay na. Buntot pa lang. Buntot pa lang. Yung gabot yung gabot ko. Gabot din sa May gardo rin dito. Ay na, nagdakkel. Oh, grabe yung isda. Lakay. Anong isda daw to? Gardo? Anong isda to, kuya? Mamsa. Mamsa. Bamsa? Mamsa. Mamsa? Thumbs up? Mamsa. Mamsa? Mamsa daw, mamsa. Ang laki. Mamsa. Ayun, na ibang klase. Lapu-lapu rin yun. Kaganda niya, oh. Oo. Paano malit pa pag magtanda na siguro, ganyan, bata pa mga pati. Butang ka na natin, ah. Ito kaya mahuli mo ba sa patanga natin? Ay, Imposible. hindi magpasa. Yung tayaw. Thank you so much, mga kuya. Thank you po sa mga isda niyong malalaki. Pa. Kain muna tayo, alas 12 na. So ayan guys, kain muna tayo dito sa Jollibee. Ayan, habang nag-aantay ng ating food. Ayun na yung dalawa. Ayan, kain tayo mga ka-dragon. Ano pa? Kanina pa nagugutom sa Tiligaya eh. Yung nasa, ano pa lang kami, fish port, gutom na. May ilo siya dun sa ano, bangka. May ilo sa bangka. Halo-halo na inaisip. Kain tayo guys. Nagkakaway sila sa prank. Nagkakaway sila sa mga bata. Ayan, bali pauwi na tayo. Iluluto na natin ang ating nahangong isda. Ayan. Anong kayang luto natin doon, no? Adobong ano, lapu-lapu. Ayan. Ayan, thank you so much, Kaglen. Thank you, Kaglen. At sa misis niya, thank you so much po. Salamat po. At in-invite nyo ulit kaming maghango ng inyong huli. Ayan. Sa mga DFL natin dyan, solid DFL. Ayan, support nyo rin po ang kanyang YouTube channel. Marami kayong papanood sa kanya about fishing. Sa susunod guys, kasama na kami doon sa Palawan. Charot. Ayan, thank you po. Salamat po ng marami. God bless. Thank you so